Sa likod, sa kabila. Ha? O, doon na lang, sama-sama na. Oh. Yan ba nauga na? Yan. Magandang araw mga kalupa. Dito tayo sa Muson, San Francisco. Ito. Kukuha naman tayo ng tambakan. Ayan, pang ano lang to, pambayad utang. Yung operator spotter natin si Mingming. Ayan, malawak-lawak pa. Sa mga gustong magpatambak dyan, mga gusto nilang hindi bahain yung lote nila, PM nyo lang. Ito naka-package, hindi per truck, hindi per hour, package deal. Pwede libre, pwede bayad. Oh yan.